Ganon. Oo. Hindi, isisend ko rin naman pagbigay mo sa pera eh. Ha? Pagbigay mo sa akin sa pera, isisend ko rin naman. Agad. Kasi di naman pwede isend ko tapos di ka pa nagbigay sa akin ng pera eh. Malaki to, 5,000 to. Oo. Pagbigay mo sa akin ng 5,000 ma'am, isisend ko rin naman agad. Dito naman. Kasi di, mahirap kasi mag-send ako tapos wala pa yung bayad. Hindi, paano po kayo magka-cash in ma'am kung hindi naman kayo magbibigay sa akin ng pera? Ah. 'Di ba? Sino bang magbibigay ng pera? Ako po. Oh, okay. Oh, opo. Ay, i-process niya lang daw. Ay, wala akong nakikita sa yung pera, ma'am. Eh. Paano ko i-process? Eh baka mamaya, pag isin ko to, tapos wala pala kayong pera dyan. Marami kasing modus na ganyan ngayon eh. Di naman pwedeng isend ko to sa'yo, tapos wala kang pinapakita sa akin pera. Nakakainis. Kasi malaking pera to eh. Di mo nang pwede isend ko sa'yo, tapos wala ka pang binigay sa akin. Oo. Tama ba itong pangalan? Ano pangalan nga? Pati nga nung ano? Pati nga nung ano niya? Pero salita ba yun? O, tama naman dito sa ano. Wala namang problema, ma'am. Nasa yung pera. Opo. O, akin na. Maisin ko na sa kanya. Nandito lang naman ako. Di ko naman pwede itakbo sa'yo yun. Ako tatakbo ate eh. O, kaya nga pakita mo muna sa akin yung 5,000. Kasi marami kasing modus na ganyan. 5,000 to. Ah. Kasi, nabiktima na rin kami sa ganyan dati. Kaya parang ano na rin ako. Oh, sige po ate. Salamat na. Sige. Daming scammer ngayon, be. Di pwede di basta-basta magbigay na lang. Ulul ka, akala mo, isahan mo ako, gago.